sa may barangay Baybay Lopez no, Binmali, Pangasinan no. Kumuha tayo ng ayuda mga yan, si ayuda may ano, Congressman Mark Wangko. Yes, may ayuda tayo bigas no, bigas. Tapos, meron pa mga yan no. Maingal ka. Ito mga yan no, ito, meron pa tayong ayuda dito oh. Kagawad Congressman Mark Wangko galing siya. Tapos may ano mo yan, bigas yan. Tapos ngayon, may ayuda Mark, Congressman Mark Wangko. Ayan, ayuda. Ayan mga inyan. Kagawad, kaway ka. Okay, yan si Kagawad. Money yan. Tapos si Ate Merly. Siya yung ano ng barangay dito. Kasama si Kagawad. Tapos si Secretary. Tesorera. Tesorera, kaway ka. Kaway mo, Tesorera, kawayan mo. Sige, mga inyas, no? Yan. Okay, mga inyas, no? Ayan, mga inyas, no? Ito yung ano ni Kagawad Mark Wangko. Ayan, Mark Wangko, ayudaman. Ayudaman number 1 sa Redisyo. Ayan, number 1 sa ayuda. Redisyo, ayuda Mark Wangko, number 1. Ayan, ito na yung paalis na yung truck ng ayuda kasi pupunta naman sa ibang lugar. Ayan. Ito yung truck. Ma'am, kaway ka ma'am. Ayan, sila ma'am. Kagawad! Bakit guys? Bye-bye. Ayan yung ayuda. Walis na. Oh. Salamat sa Panamayas no, sa ayuda ni Congressman Mark Wangko. Si. Ito, sa'yo na to. Ito yung ibigay ko na to. Ito yung tisiyan namin. Yung tisiyan namin. Pangit. Yan. O, siya, ibigay ko na to. Oh, yan, Kagawad. Sabi ito. Hindi ako kukuha. Saan na yan? Yan. Akin yan. Ayuda ko to ay. Si Menyans no, salamat sa panonood. God bless you. More power, keep safe. Sa buti kayong kalagayan. Bye-bye mga inyan.